Ito ang lugar ni Ed. Ito ang Bataan Storage. Ito lugar ni Ed. Nah. Ay, magandang tanghali. Tuloy na kayo, tuloy. Andito ang father ko. Andito. Oo. Wala kasi parang Ayun na pala Saro? sila Cloudy. Nandito mamaya, may kinuha lang yung isda. Tuloy ka na. Ayun na pala sila Cloudy. Andiyan ang isda. Ayun. Buntot! Buntot! Ito eh. Moderation na. Down. Ito yung bayan. Oh. Bakit nakalagay yung white? Bakit may white sa Opa. Tingnan naman nyo, birthday nyo ngayon. Moderation na. Siyempre this is the day. Live telecast. Ito si Ed, pinakamalaking isda yata na kanya. Magsalita ka, Ed. This is the biggest kamo. Hindi, mas maliit pa to, maliit pa. Maliit pa ba? Malaki yung tangigi. Malaki yung tanigi kanina. Gano'n ba? Malaki ba? Kayong kinatay nyo? Ayan. Yan, gano'n mo. Laki ilang feet yan? Ilang ba? Mga 5. 4 and a half. Bigat eh. Diba? Mga 10. Oh. Dating ka na yung mga tao.
Sinap. Ano nilalagay mo ngayon? Doon. Ay, papatay na lang ng Okay. Maganda? Dora, salita ka raw. Pero makita natin mamaya. Fred. Si Lolo. Ay, Lolo. Hello. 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 Hello daw. Hello. Parang silent mo, Bea. Salita ka na. Pati sarili ko yun na bahay. Kasama ko si Pito ko. Doon tayo. Nagkala sa sakyan. Hindi ba ito sa lang? Akala ko, gisa ko dito. Tapos magaraw kami. Tapos nahuli. Hindi namin alam na sa loob kayo eh. No? Wala mo ba? Kung yung bitinin yan. Ano ba yan? Demas. Kailan kanin sa ayo? Damo na lang. Tapos para tayo tatakot sa para tumuto. Ba? Kinilo na tani na mga sarap yan. Yeah. Mukha na sa bulang ilaw. Garap. Action, Uncle. Happy birthday. Kung na yung matangkal. Happy birthday. kami mo na. Haba kayo. Yeah, Uncle. Happy birthday. Kaya ka lang. Hey. Thank you. Sa mga kahit tante. Dapat katama naman yung gusto akin. Kami naman tani idig. Hoy, huwag ka may ganito ah. Hindi na katalingan ka sa mga kaya. Magkakilala ka lang taong bago tinis. Buting na, kagakabi lang ako dito yun. Mama, ka alam, tatalo ah. Fred, Maliit talo. stop mo man, Fred.